Kung ikaw ay isa ng registered professional engineer or nagpaplano pa lang kunin ang lisensyang ito sa probinsya ng Ontario, may kailangan tayong pag-usapan tungkol sa PEC program or yung Practice Evaluation and Knowledge Program ng Professional Engineers Ontario. Tara pag-usapan natin and stay tuned. Good day everyone, I'm your friendly Pinoy Canadian Ram and pag-uusapan natin ngayon yung Practice, Evaluation and Knowledge Program or PEAK program ng Professional Engineers Ontario So ano nga ba to? Yung PEAK program nag-start siya noong March 2017 So hindi pa siya mandatory noon at uh, basically meron ka lang kailangan sagutan na assessment then may makikita sa directory na natapos mo yung Uh, assessment or evaluation na yon. Uh, ginawa nila yon just to support yung uh, public interest mandate sa PEO para masigurado nila or mapakita nila na yung mga license holders or mga registered PNG is uh competent at saka Uh, up to date dun sa mga ethics of being an engineer dito sa Ontario, Canada. So mapapakita rin ng mga lisensyado that time na committed sila na ma-improve yung kanilang kaalaman bilang engineer dito sa Ontario. Nung April 2022, so this year lang, may inaprubahan ang Ontario Cabinet and yung PEO Council which is yung regulation 35322 na nagsasabi na starting January 1, 2023, so starting next year, yung continuing education and professional development requirements is magiging mandatory na para sa mga license holders. So, sino nga ba yung kailangan gumawa nito? Basically, ang kailangan mag-report ng CPD nila or yung Continuing Professional Development Trainings is yung full license holders or yung mga registered professional engineers sa Ontario at kasama na rin yung mga limited license holders. At kailangan yung gawin to every year. Kung ikaw naman ay professional or temporary license holders or engineering intern or tinatawag na EIT, hindi nyo pa kailangan gawin ito starting next year. Okay, so kung na-identify mo na kailangan mong gawin yung PIC program, ang mga kailangan mong gawin are the following. So, yung una is yung practice evaluation. Bali, self-administered assessment to. Meron ka lang sasagutan ng mga questions and isa na ron is yung pag-declare mo whether practicing engineer ka ba or non-practicing engineer. Kung ikaw ay isang practicing engineer, at uh, sinugatan mo yung questionnaire. Uh, possible na mabigyan ka ng CPD target ng up to 30 hours per year. Okay? Kapag non-practicing naman is hindi mo na kailangan mag-report ng CPD every year. Ang uh, ang mangyayari lang sa iyo is kailangan mo lang sagutan itong practice evaluation and then sasagutan mo or papanorin or gagawin mo yung number 2 na step which is itong professional practice module okay so yung professional practice module gagawin to ng both practicing and non-practicing professional bali self-paced learning module siya na makikita sa website ng PEO and mapapakita ko sa inyo yan mamaya kung saan ninyo pwedeng makita usually mga topics na kino-cover diyan uh, is related sa regulatory topics kagaya ng professional practice engineering ethics or yung regulatory process and uh, you are required to do at least one of this module every year. So madali lang naman din. Uh, usually papanoorin mo lang and then makukuha mo na yung credits para sa second requirement na yan. Again, if you are a practicing engineer, may additional requirement ka na kailangan mong i-report yung CPD na ginawa mo. Okay? So Uh, self-declaration din naman yan. So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ninyo i-report yung mga nagawa ninyo or yung mga topics or yung mga gawain na pwede ninyong ma-report na mako-consider as uh, CPD ng PEO. Okay, susunod is papakita ko lang sa inyo yung timeline kapag ikaw ay isang practicing professional. Kapag sinabi mo na ang trabaho mo is related to engineering. Like what I said, kung uh, practicing engineer ka dito sa Ontario, ito yung timelines or yung mga kailangan mong gawin para ma-meet mo yung requirements ng peak every year. So, yung practice evaluation or yung assessment, kailangan mong sagutan, pati na rin yung professional practice module every January 31st ng taon. Okay? And then you have the entire year para gawin mo yung mga dapat mong gawin to be able to get yung CPD target na nakuha mo based dun sa lumabas na result dun sa evaluation na ginawa mo. So you have until December 31 every year para ma-report mo sa PEO yung CPD activities na natapos mo. Okay. So, ayun. So, yung next kong ipapakita sa inyo is yung actual na website ng PEO para makita ninyo or para malaman nyo kung saan makikita yung uh, practice evaluation, yung practice module, pati na rin yung pag-report ng CPD. So, ito lang naman yung mga links na pwede ninyong tignan. Okay. So, pag-usapan natin yan. Yung una kong papakita is yung PEO directory. Okay, so ang una natin pag-usapan is yung status ninyo kung natapos nyo na yung PIC program or hindi. Or just to verify kung ano na yung current status ninyo, punta lang kayo dito sa po.on.ca slash directory. Then scroll pababa, makikita ninyo yung individual section, i-click nyo lang yan. And dito makikita ninyo kung saan nyo pwedeng hanapin yung profile ninyo. So ilagay nyo lang yung last name nyo kung registered uh, professional engineer na kayo dito sa Canada or specifically sa Ontario and then click nyo yung search then lalabas dapat yung results i-click nyo lang yung pangalan nyo and lalabas yung buong profile niyo as an engineer sa Ontario scroll all the way down then makikita niyo yung practice evaluation and knowledge profile so nakikita niyo dito na natapos ko na because I already completed it pero most of the time makikita ninyo nakasulat dyan is incomplete. So ibig sabihin noon hindi niya pa nagagawa and that means kailangan yung sundan yung susunod kong ipapakita sa inyo. Okay? tuang so, ang susunod naman na papakita ko sa inyo is yung PO website kung saan ninyo maa-access yung PO portal para makita ninyo kung saan yung evaluation or yung assessment yung module na kailangan ninyong panoorin, pati na rin yung area kung saan nyo pwedeng ma-report yung natapos ninyong CPD for that year. Punta ka lang sa main website which is peo.on.ca. So, makikita nyo dito yung login. Click nyo lang yan. Pagkatapos, mapupunta kayo sa website or sa PEO portal. Then scroll nyo lang pababa. Then makikita nyo doon yung portal login kapag meron na kayong login information or kung first time ninyo mag-setup, eh, pwede kayong mag-create ng account dito. So, meron na akong account. So, magla-login lang ako. And pagka-login, makikita nyo kaga dito yung tab na PIC. So, ang una ninyong pwedeng gawin is punta kagad kayo sa practice declaration questionnaire. So, ito yung sinabi kong unang step na dapat niyo gawin. Continue nyo lang. Kailangan niyo i-declare kung practicing or not practicing engineer kayo. So in my case, I'm a practicing engineer. I-continue nyo lang. I Kailangan nyo rin i-declare kung anong klaseng discipline of engineering ang ginagawa ninyo. And then i-continue. And then you have to include yung scope of your practice. Ilagay nyo lang din dyan kahit summary lang at pagka-continue ninyo diretso na sa mga tanong. So, yung questionnaire, uh, madali lang naman yan. Basically, tatanungin lang nila kung ano yung mga ginagawa mo as an engineer dun sa organization that you are engaged with. Kung, for example, ito kung multidiscipline team ba siya or single discipline team or sole engineer lang ang nagtatrabaho. So, sagutan nyo lang yan. There will be 20 questions. At sa bawat Sagot niyo sa tanong, makikita ninyo na bumaba yung CPD target na kailangan ninyong gawin for that year. But it depends kung anong klaseng engineering uh, capacity yung ginagawa mo sa trabaho mo. So it will vary between uh, I think up to a maximum of uh, 30 hours per year. So, i-continue ko lang. So, sagutan nyo lang din hanggang maabot nyo yung last question. Kapag tapos na kayo mag-declare, susunod nyo na pwedeng gawin is yung ethics module. So, click nyo lang uli dito. Then, makikita niyo dito yung uh, click here to begin with the ethics module. Pagka-click nyo yan, mapupunta kayo sa ibang page. Tura niya is ganito. So, dito ninyo makikita kung ano yung kailangan ninyong gawin na module. Pwede kayong mamili actually. Once a year yung kailangan ninyong tapusin. So, ngayon, makikita ninyo completed na sa akin kasi nagawa ko na siya before. Then, may makikita kayo dito locked. Ibig sabihin, na-reach ko na yung maximum na module na kailangan ko gawin this year. So, mag-open is sila ulit next year. And then, pwede akong mamili kung ano yung kailangan kong gawin para ma ko yung requirements dito sa ethics module. So, yun lang. Then, after nito, punta na ako sa... Uh, CPD reporting. So kung natapos niyo na yung ethics module niyo, ang susunod niyo na pwedeng gawin kung practicing engineer kayo is i-report niyo yung CPD na natapos niyo for that year. So dito lang din yon sa pick na tab, then click yung my activities, it will bring you to this page. Scroll down niyo lang makikita niyo dito yung reporting cycle. So ngayon makikita pa palang is January 2022 to December 2022 kasi nga uh, hindi pa nilalagay yung for next year. So pwede ninyong gawin ngayon as a practice pero hindi pa siya mandatory. Magsisimula siya uh, January 1st, 2023. So kagaya sa akin, nagawa ko na to kaya nakita nyo kanina sa profile ko na completed na. Pero this is just how you're gonna do it. So kung gusto nyo mag-practice, pwede nyo gawin for this reporting cycle. Or kung ayaw nyo naman, is pwede naman kayo maghintay for next year, which is 2023. Ang kailangan nyo lang gawin is to choose yung cycle na saan nyo kayo magre-report. Lagyan nyo yung activity name, yung start date at end date ng no activity na ginawa ninyo. Yung activity are either formal education through informal education or through contribution of knowledge to others. So pag formal education, mamimili lang naman kayo kung natutunan niyo through your university or your college or through a professional industry course. Pwede rin nyo naman yung informal, which is may self-study, conference, technical journal or technical book, workshops, trade shows, manual code or standards na pwede ninyong ma-refresh yung memory ninyo sa engineering, ah, uh, pwede rin yun, right? Or contribution to others kung nag-represent kayo, nag-prepare kayo, tsaka nag-deliver ng technical course or may publication, meron kayong participation for a technical committee, nag -me mentor kayo sa iba, pwede nyo rin ma-declare yon, Okay? So, once na nakapili na kayo kung anong activity yung i-declare ninyo, Um, ipipiliin nyo lang kung anong klaseng objective yung activity uh, na ginawa ninyo. It's either application ba ng engineering, use of engineering tools ba yan, uh, protecting public interest, engineering management, or communications. Okay? And then, lalagay nyo lang kung ilang oras. So, ang example na papakita ko is what I declared that I attended yung conference, which is an informal education it took me about 24 hours to complete that kasi ilang araw din yun eh. And I only needed 11 hours for this year. So, na-fulfill ko kagad yung requirements, okay? Uh, so, bali ganun din yung pwede ninyong gawin for next year. So, kailangan nyo lang ma-meet yung peak hours na nire-recommend sa inyo. So, ganun lang kadali since marami naman tayong resources dito sa Canada. And basically, that's it. How you can Uh, make sure na nasusundan ninyo or uh, mafafollow ninyo yung mandatory CPD ng PEO starting next year. And then after yung magawa lahat ng pinakita ko sa inyo, uh, maghintay ka lang ng mga one day or two days, makikita nyo na dun sa directory na sinimula natin kanina na completed nyo na yung task. Okay? That's it for now. Thank you for listening. Kung meron kayong katanungan, don't hesitate to send me a message or provide your comments below. and I'll try my best to be able to answer your questions. Kung natulungan kayo nito, don't forget to like, share and subscribe and I'll see you in the next video. Thank you.